Paglitag-imo o kantahala, kay kanahanglan na nila, karoon mo perma o kontrata. Kay mauman ilang gusto ko no, nasa balay papoyon ko, pasigdi ay mabilyonaryo. Hello everybody, it's cooking time again with Peachy and Davide. Ako po ay may pupustahan. Kaya yun, kaya huwag niyo lang punahin ang pagmumukha ko. Anyway, i-share po namin sa inyo ay isang napakasimple at sana hindi kayo, kayo mapupurga sa seafoods this week, kasi talagang sunod-sunod tayo puro seafood. Anyway, i-share namin sa inyo ay steamed mussels or steamed tahong with with lemon and butter sauce na pagsasaw-sawan nyo. So, share ko po sa inyo ang ating mga ingredients. Okay, ito po yung mga ingredients natin, mga kapatid. Meron tayo ditong butter. Gagamit tayo yan mamaya ng ating 2 tablespoons of butter. Meron tayo ditong 1 whole piece of lemon. Yung lemon juice lang ang kailangan natin. Kung gusto nyo, pwede nyo rin lagyan ng lemon zest. Tapos meron tayo ditong ground mixed pepper seeds. Mamaya, siguro gagamit tayo ng mga 1/2 teaspoon. O di kaya 1/4. Tapos meron tayo dito at least 200 ml na tubig. Asin, siguro mga konti lang. Kasi medyo may, alam nyo naman, alamang dagat nilulutuin natin. Tapos, pwede kayo mamili. It's either coriander ang gamitin nyo or fresh parsley or itong ganitong na parsley. At least 1 tablespoon. Tapos meron tayo ditong broth cube kasi dapat soup stock ang gamitin natin na fish flavor, pero eto na lang yung gagamitin ko, plastic flavor na broth cube. Tapos meron tayo ditong 2 pieces ng lemon kaffir. Ayan, yung leaves niya igunting-guntingin nyo lang, ikuntin nyo. Tapos eto po ay 3 cloves ng chopped garlic. Eto po ay sili, as in sili na maanghang. Ano po siya, 2 pieces, yung ganun kahahaba, di ba? Tapos tanggalan nyo ng buto. And then, meron tayo dito 25 grams ng fresh ginger. At saka, syempre, yung pinaka-main ingredient natin, yung tahong. Ito pong tahong na ito, binili po namin with both these mussels this way already. So, for the tips and procedure on how to clean mussels, you can check in our website, it's www.cookingwithpeachy.com. Actually, sinasali po namin within the recipe yung, yung paglinis ng tahong. Pero, sana bumili na lang kayo ng ganito para wala masyadong trabaho. So, anyway, next... Ay, ko! Naano po ako dito? Balingin ko to eh. Sakit! Kaya yun! Ay, nako! Di bali na nga, makapagluto na. Procedure tayo. Okay, yan na po sila, lalagay nyo lang sa steamer, ganyan. Hayaan nyo lang, mga 10 minutes, tatakpan natin. Diba? Kaya yun. Tapos, pagkatapos na, edi tanggalin natin dyan. Tapos, ngayon, habang niluluto natin sila, ini-steam natin sila, gagawin natin yung dipping. Diba, yung salsa or yung sauce or yung dressing, okay? Okay na po, gagawin natin yung dipping natin, di kaya yung sauce, yung dressing. Okay na sana, in-steam na sana yung tahong. Kaso nga lang, 2 tablespoons naman ng butter. Kaya yun. So, antayin lang po muna natin na mag-melt yung butter. Tapos, sunod-sunod na yung ibang ricados. Okay? Okay, yan na po. Nag-melt na yung butter natin. Lagyan natin yung fresh ginger natin. Siguro, pwede nyo rin gamitan yung ordinary lang na luya. Eto ngayon, antayin muna natin ng ilang minuto hanggang makalabas talaga yung flavor ng ginger. Tapos, sunod natin dyan yung garlic, okay? Okay. Tapos ngayon, sunod natin yung bawang. Kita nyo, kumukulo-kulo na sila. Paalala lang po, hindi po ito pwede sa mga bata. Maliban na lang po yung anak nyo ay talagang mahilig sa maanghang. Kasi yung anak ng kaibigan ko, kayang kumain ng Indian food eh. Super anghang. Kaya yun. Tapos ito naman ngayon, hintayin natin na maluto konti yung bawang natin. Okay? Ayan po. Kasi naman eh, it's difficult amore. I cannot put that way. So ito po yung parsley. Kaya yung sinisimot ko po kasi si sayang. Sabi ko nga 1 tablespoon. Ayan, tuloy. Ang dami. Last na yan siya. So ayan. Kung gusto nyo nga, pwede nyo lagyan ng coriander ha. Tapos, lagyan natin. Sunod-sunod na yan, kahit alin dyan ang magkasunod. Ang importante lang yung luya, tsaka yung bawang yung una. Yung nilagay kong kasunod ng parsley, yun po ay ano, lemon kaffir. Tapos, ito yung sili. Yan, ako. Patay tayo dyan. Oh, sukusan ng kutkutin yung mata ko. Tapos, may luya na nga. May sili pa, may paminta pa. Yan. Oh, init ng steamer. Yan. Tapos, unahin ko munang ilagay itong broth cube kasi baka okay na siya kahit na wala kasi. Tapos, lagyan natin ng konting tubig mamaya. Okay? Okay, yan na po. Ano, ilang minuto lang. Saglit lang. Segundo lang yata. Lagyan natin yung lemon juice natin. Tapos, lagay natin ng konting tubig. Dahan-dahan lang. Kasi kung hindi, masyadong maasim. Okay. So, siya pakukuluin. Tapos, titikman ko kung okay na siya. Kung ano pa ang kulang. Okay? So, hanggang mamaya po. Okay, yan na po. Lagyan ko ng konting asin. 1/4 lang. Tapos, ngayon, additional ingredient. Potato starch. Para maglapot siya ng konti. Dahan-dahan lang pong lagay. Ang init ng steamer! Grabe! Okay. 1 teaspoon yung ano ha, yung potato starch. O yan. Okay na po sila. Pwede na natin patayin. Tapos, yung kotse ko, isang minuto nang lumagpas, off ko na rin siya. Off na natin lahat. Okay? Hello, ayan po. Nilagay ko na po sila sa pinggan. Ano, tingnan nyo naman ang gaganda nung tahong na ito. Malalaki at ano sila matataba. Diba? So, syempre, pwede naman ka tayong ano, gumawa lang ng i-steam natin. Tapos, ano lang, suka at saka asin, bawang at luya, sili, kalamansi, sausaw na. Pero syempre, para naman maiba. At ito rin ay isa sa mga gagawin ko sa darating na house blessing namin. Basta lahat ng pinagagawa ko ngayon, pupurgahin ko rin yung mga bisita ko ng seafoods. Syempre, may inihaw. Kasi summer na, mainit na eh. Kaya yun. Tapos ngayon, syempre, pagka-tired kayo, ano kayo, kukuha kayo dito. Tapos i-spread nyo doon. Tapos kainin nyo. Hindi kaya, damputin nyo yung laman, sausaw nyo dyan, diba? Yung iba naman, minimix nila. Pero maganda na itong ganito para natatansya ng bisita kung gaano kadami ng sauce ang gusto nila. At anyway, wala naman po nagpapabati. Gusto ko lang batiin ang aking pinakamamahal na asawa. Jokes. Ciao, more. Ciao. Yeah, so, since wala naman tayo babatiin. Ay, gano'n pala! Nakalimutan ko, hindi naman nagpabati ano. Pero gusto kong i-congratulate yung anak ni Ate Joy, si Jay. Hi, Jay! Congratulations! Happy graduation! Tapos, I'm so proud of you, like your parents and like your family kasi graduate ka with honor, di ba? Ano ba yun? Summa cum laude? Ano ba yun? Oh, summa cum laude. So, good luck sa future and hope to, you know, consult you soon kasi magiging doktor ka na. Anyway, once again, thank you for watching at pasensya na po tayo kung hindi po tayo lagi nakakapag-post at pinupurga po namin kayo ngayon sa seafood. So, paano po? For our English written procedure, you can check out our website or in our weblog. It's www.cookingwithpeachy.com. I'm sorry I don't speak English in my cooking videos because if I speak English, you people will get confused. Okay, ciao ciao! Ingat! Langgang tinonong